Good day, sir. Ang gagawin ko po na project ngayon na i-combine ko ay relay-aided closed-to-operate alarm, non-latching, and police siren. Here we go. Una, layout. So ito na yung layout, bali lilinawin lang natin para dun sa PCB board. So ito malinaw na, bali ilalapat na natin sa tape ng PCB board para makopy natin. So yan, may tape na yung PCB board. Bali ilalapat na natin siya sa tape ng PCB board para makopy natin yung layout. So may layout na din yung tape ng PCB board. Bali lilinawan na lang natin para masayos. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all Yan, tapos na din yung layout ng isa. emotion. Bali yan, ikakat na natin yung layout. Staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, Okay na yung una, next PCB naman. following the light that sets me free. Tapos na natin nikat yung tape, so pwede na siya ibabad sa perchloride. So ito na yung perchloride, tsaka ito yung lalagyan. So lalagyan na natin yung PCB. After 5 minutes, di pa ready. Ganon din sa isa, di pa ready. After 10 minutes, medyo okay na. After 15 minutes, ready na yung PCB natin. Huhugasan na natin. Itong perchloride, tatabi ko muna kasi magagamit pa yun sa susunod. Yan, okay yung pagkakalapat ng tape sa PCB.
Yan, bubutasan ko na siya. Yan, dahil wala tayong drill, lumanap na lang akong pambutas. Yan, okay na yung butas ng una natin PCB. Next PCB naman tayo. So yan, simulan na natin hinangan yung may mga copper ng PCB. Here we go. Yan, okay na yung hinang. Ngayon, ikakabit ko na yung mga components sa PCB board. So yan, nakabit na natin sa PCB board yung mga components. Hihinangin na lang natin. Yan, okay na, nahinang na natin lahat. Testing muna natin kung okay siya o na-function na mabuti. Yan, testing muna natin siya sa buzzer. Next PCB naman. Invincible. Yan, okay na rin yung hinang natin sa police siren. Yan, tanggalin na rin natin yung mga sobrang paanong components. So, yun. Ito na po yung circuit na ginawa ko, sir. Ito po yung relay aided close to operate alarm non-latching. Yan po. Tsaka ito po ang ating
police siren circuit. Yan. Police siren circuit. Ito yan. Ito yung speaker. Yan. Yan. Try na po natin. Po, yan. Ito po. Ano po sa isa? Po sa isa. So ito na po yung project ko. Nilagay ko na po dun sa kahoy. Lagyan ko na po ng frame. Bali, pipinish ko po yan sa susunod kung matapos ko po. Ayan. Ito po yung police siren na circuit. Yan po, nakakonect po siya dun sa non-latching po. Yan. Kung pansin nyo po, nandito po yung wire nung kanina. Yan. Binago ko na po, nilagay ko na po dito. Ito, yan. Ito na po yung mga wire nya. Yan, ito po. Ito po yung button. Yan. Lagyan ko po ng connection papunta po dito. Yan. Ito rin po. Yan. Ito po, yan. Tsaka itong isa, may clip. Bali po, dudugtungan ko na lang po siya kung sakaling di abot sa iba't ibang mga pintuan po. Yan. Yan po, testing po natin. Ito ba yan? Testing po natin itong button. Ito po yung button 1. Then, ito po yung button 2. Pangalawa. Ayan po. Nagana po. Next. Ito po. Ayan. Button 3. Ayan. Ayan. Ano po. Bali, setup na po natin sa doon. Sa taas. Let's go. So, yun sir, yun. Bali po naka-open. Off muna natin. Saan natin? Open na. 9 volts po yung supply natin na battery. So, malaki. Yan. Ito, di-adjust po. Yan. Para pagka, umaga naman. Nakaganyan lang siya. Pag gabi, na tulog na lahat. Yan. Gaganyan po sa pinto. Yan. Ito po yung pinto namin. Yan. Try natin. Yan. Yan. Baba natin. Nakabukas na. So, pagka Yan. Yan po. Bali, naipit po yung sa push button. Kaya ganun. Yan, pagka inangat natin konti. Ayan. Ayan. Bale po meron pa siyang mga push button dito na dalawa. Bale po yung supply na lang po natin yung sa iba. Ayan. Kasi hindi pa po abot, wala pa pong jumper para dun sa ibang pinto. Ayan. Kaabitan lang natin sa susunod. Ayan. Wow. Yan, pumasok.
See you.